Kumusta guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Ang recipe natin sa araw na ito ay very classic na Cebuano dish. Ang tawag dito ay adobong Bisaya. Simple lang at madaling gawin ang recipe na ito kaya umpisahan na natin. Gumamit ako dito guys ng pork chop. At syempre ang magpapasarap sa ating adobong Bisaya ay maraming garlic at vinegar. Gagamit din tayo dito guys ng maraming cooking oil na talaga namang kakaiba ang ating recipe for today. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at ang notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod naming videos. So ayan guys, malinis na yung ating pork chop. Gawin natin ay lagyan natin ng salt and crushed pepper. At haluin natin guys ng maayos para mas lalong mamarinate ang ating pork chop. Ayan guys, magdurog na tayo ng 10 pirasong garlic. So ilagay na natin sa kawali yung ating pork chop. Ilagay na rin natin yung dinurog na bawang. Ayan, lagyan natin ng 3 pirasong bay leaves. Maglagay na rin tayo ng 1 cup na vinegar. At sakto lang na cooking oil para maluto at maprito yung ating pork chop. Takpan natin ito guys at pakuluan sa medium to high heat. After 30 minutes guys, ay kailangan nating baliktarin yung pork chop para maluto naman yung ibabaw at hindi masunog yung ilalim nito. Takpan ulit natin ito guys at pakuluan hanggang sa maluto yung ating pork chop. Ayan guys, nag-evaporate na yung vinegar at nakita nyo naman naluto na yung ating pork chop. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Thank you for watching!